Kung babalikan po natin yung statement na yon ni, ni Digong, yung pagbabanta, yung mit sa kung saan nga ay nalalagay siya ngayon sa alanganin dahil sa kasong uh, grave threat na isinampa ni Franz Castro. Kung babalikan natin, ang totoong sinabi niya ay ganito, ikaw Franz Castro, kayong mga komunista, papatayin ko. Ibig sabihin, kasali doon si Franz Castro. At yun nga, ngayon na umuusad na yung kaso, ay mukhang talagang kabada na itong si Digong at hindi na alam kung ano ang gagawin. Yung statement ko, yung komunista yung papatayin, kasali ka. So yan po ang sinabi na itong si Duterte noong November 16, 2023. Ito yung kanyang statement, na unang statement tungkol nga sa uh, pagpatayin niya ako no, sa mga komunista. At kasama nga doon si France Castro at ngayon ay kinatanggi na. Wala daw siyang direktang pagbabanta kay France Castro. Anong tawag dito? Hindi ba 'to direktang pagbabanta? Ano 'yon? Okay, kakaiba rin 'ano. At yan po ang palusos din ng mga mga supporters na si Sido Duterte. Naku no nga ay dahil sa kaniyang uh, pinagmulan, Bisaya, kaya posibleng posibleng yung mga sinasabi niya ay hindi naman daw yon literal. Okay? Kakaiba rin. Ano bang ginagawa niya sa mga, sa mga kababayan natin? Pinaglulokon niyo? Ano sa tingin niyo kasi? Hindi naman lahat ng kababayan natin ay katulad ng mga followers, mga supporters na ito si Digong, mga diehard na uto-uto at aanga-anga, ba? Diba? So eto na siya ngayon. It bears emphasizing that none of the uh, requisite elements of the crime charged are present. Considering that I made no actual threat whatsoever to complain on Castro. So, hindi pala actual uh, threat yon. Ay, ano yon? Figurative threat? Kakaiba rin, ano? Sige nga, isipin nga natin, papaano yung figurative? Papaano yung, or meron nga mga banta na uh, kung titignan natin, talagang indirect. Pero, nasa punto pa rin na ikaw ay nagbabanta. Okay? Bottom line, pagbabanta pa rin yun. All right. So ito yung ito yung uh, sinulat or ito yung counter affidavit natong si o nakasulat sa affidavit natong si Duterte. Referring to the October 11 episode of this SMNI program, um yun nga kung saan siya nagbanta. By the way, yung programa niyang ito ay suspendido na po ngayon. Um, yun lang, dalawang linggo lang daw na suspendido. Yan po ang ipinataw na kaparasahan ng MTRCB dito sa programang ito ni Digong at ng isa pang programa na uh, ang mga host naman ay si Nabadoy at yung Kalbo na isa sa mga pinangalanan, balikan natin na si Kalbo ay isa pala sa mga pinangalanan na si Duterte na or nasa listahan pala siya ng mga drug or konektado sa droga, diba? Anyway, former President Rodrigo Duterte denies making death threat against House Deputy Minority Leader and Act Teachers Party List, Representative Franz Castro. Ayun, so malinaw, ang gusto niyang ipabatid na hindi direkta yung kanya pagbabantay. <laughs> Paligoy-ligoy daw yung kanya pagbabantay. Hindi talaga tinumbo si Castro. Ang saklap, no, yung mga uh, kababayan natin na posible pa rin maniwala dito sa pang-uuto at pang yung ito na itong si, si Digong. But what I can see is your end. The end of this person na sobrang, sobrang daming kadimonyohan. Yung kanyang pag-amin, hindi na natin pwedeng, or hindi niya yan pwedeng itanggi, marami siyang pag-amin. Marami siya ko ng pinapatay at marami pa pong iba ah uh, na na kanyang pinasangkutan. Good luck!